Good morning! Today is my rest day. So, anong ginagawa ko pang rest day? Ito yung ginagawa ko. Labadami tayo. Yan. Ang daming labahin. So, maglaba tapos magligo ng aso. Yan yung ginagawa ko. Yun. Yan. So, separate natin yung mga decolor at saka puti. So, mag-separate tayo ng damit. Yung dark color at saka yung light color. So, sineseparate natin. Yan, nabadami tayo ngayon. Undies natin wash lang natin yung mga undies, mga panty, yan, separate natin, wash na lang natin siya, guys. Yan, separate natin yung mga color at saka color. Washing tayo ngayon. Ayan. Separate natin yung mga color. Sasali dyan. Ito. Ayan. Tingnan na lang natin. So, mga dark color yung gamit na yung dark color, separate natin sa mga light colors. So, ito, separate yung mga light colors natin. So, nahin natin yung machine na natin. So, naglagay na tayo sa ating washing machine na 4 So, inuna ko to. So, galing muna natin siya. Hi guys! While naglaba tayo sa washing machine, maliligo naman tayo ng ating aso. Double purpose yung trabaho para madali lang. So, naka-ready na ako dito. So, i-off muna natin to. Yan. I-off muna natin para hindi yung kwarto. Yan, ligo tayo ng aso natin. So, nakadalawa na to siya. So, pinatay ko muna. So, maligo muna tayo ng aso natin. Kasi mabaho na yung tubig ko. Ayan. Baho na duway. Baho na kayo. So, double purpose yung ginagawa natin. Naglaba, naligo din ang aso. Para yung oras natin hindi aksaya. Yan, diba? So, ito dalawang ikot na to yung curtain natin. So, magbanlaw na lang tayo dito after ng pagligo ko ng aso. di wala pa tanungan. Baho na biyagay ka. Kausa ka na last ligo. Ha? Ito ka last na ligo dong. Baho-baho mo naman. Wala man ta ka ng laag. Para mabango naman itong aso ko. Say hi. Hi! Hi! Namiss niyo ako?
Mabis daw kanila doon. Mabis daw kanila doon. Ha? Hindi na ulit. Yan. Mabango-bango na dito yung aso natin. Mabango na dito siya. Ito. Di man ito lang kayo nagigitubig makunin mo. Pinakuluan ko siya ng tubig guys. Kasi malamig yung tubig, so kailangan mainitin yung kalito natin. Oh, masyampo na ka. Masyampo na si Luwan. Ay! Asan na ko dong? Wala, maglaba ba ta? Nakasain mo na ako. Mag-shampoo na ang Luwan. Ang tintin. Sabunan yung tintin. Hindi ka magkalo-kalo sa salog ha. Ha? Ah. Dalian natin siya maligo guys kahit maginaw din. Kasi yung panahon ngayon hindi mainit. So kailangan nyo lang madaliin libuin. Dalian natin ng libo. Kasi yung panahon hindi maganda yung panahon. May low pressure ngayon. Ayan. Dito sa katong ha. Dito ka muna. Ayan. Diyan ka muna ha. Diyan ka, diyan ka. Subuha tayo na upuan niya. Pagkuhan sa dira. Ayan. Ayan, while napatuyo siya, so continue tayo ng laba. Ayan. Laban-laban din tayo din. So, ito yung isunod natin yung windshield. Tapos na yung curtain natin. Lagay na natin. Okay. Pasain muna natin sila. Tapos na ito siya guys.
So, pinalitan na natin yung selection na yung pinalit natin. Kailangan natin yung isa.
guys. So, kailangan din natin na mag-bigtita tayo ng grouper. Ha? Kailan na lang ka, ha? Tulog ka muna dyan. Yan. Yan guys. Well, naglabat tayo. So, luto din tayo ng lunch natin. Kasi lunch time na. Magprito na tayo ng ating ulam. No? Prito ba na? Prito sa rin ng manok. Marinated na manok.